Ito maraming inito. Malapit na mga 4 kaya magbili naman na tayo bago tayo magpila dun sa taas sa guwa. Partido, mabso. Init. Nagbili mo ako ng merinda. Pinapala. Init, biting. Bili na tayo merinda. Merinda oh. Gusto nyo, yan lang ang mabili natin. Kaya yan lang ang kaya sa budget. Ito, pambangon to, mamanok-manok kumaya. Tapos, parang sinapot. Tapos ito pa. Oh. Pang ano to, pang patibay. Patibay sa puso kung kaya mo. Kung hindi mo kaya, patay na. Huwag lang manong patay. O yan, pagsiting mo. Dira na, parang sinapot ito. Akala mo chicken joy. Oh. Dwe. Wala pa yung partner ko. Wala pa yung partner ko. Pero agad ito sa silahan. April 6. Ito sa pakingan ng guwa. Bakar. Mapihan dyan ko eh. Dugo. Dugo. Dapat suka. Sarap kumain ng gutom. Huwag di ka gutom. Kailangan ka na kumain. Sarap ba? Ang kami Raymond. Pila na sila, Kami ako. Naganda pa ako, pusing. Puto mong biyog. Last move. Last move. Masam. Mamaya naman ito, mamaya. Hindi kayo kubusin, gusto nyo. Manok-manok ito mamaya, oh. Ano yan, malakit yan. Malakit yan, gusto nyo, malakit. Diyan lang sa tabi ko yan, sa driver. Mamaya, oh. Okay, so alright, gusto nyo. Kaya na nagtugtog ko. Akan na tayo, akan na sa taas. Wala pang stock na yun. Ha?
Wala pa man. Ano lang po ito sa taas. Ano doon na yun? Ikaw pala yan? Dahil meron! Ginamit lang yun, ginamit lang. Oh, kayo. Okay, baka na ako na sa taas. Ay, extra sila. Oo. Yan natin mga amigo. Mga amigo natin yan. Dito na pala ako yan. Dito na pala ako sa mga amigo natin na taga GPG. Sa Biyahe Clearview. Dito sila sa Guwa. Papasok, papasok. Ganda yung maingay sa taas. Tubig siguro naman nilagay ni partner yan. Ingay talaga yan. Wait. Ingay talaga yan. Pababa mo ang tubig. Ma. Ingay yan. Ay. Oo, ingay yan. Kaya huwag sito. Ang ating mga amigo nandun sa baba. Mamaya pa siguro. Anong oras ng DLTV niya? Ibigay transit. Yan din mapilan ng TV. Oo, dyan din sa taas. Mamaya. Oo. Pwede tayo mag-sideboard kaya puno pa dyan. Puno ito, puno. Bulibok ito, bulisan, bulibok. Kaya hindi na kailangan mag-sideboard. Kaya, nagkabit din yan. Number ano? Matagal ang follower sa Petrangco pa. Sakay sa atin, mga ating amigo. Pugsita tayong dito sa Guwa. Nating followers amigo, pugsita tayong oh. Sakay naman dito sa ano, sa Tuili Pilar. Bicol, Bagayon. Ayan, amigo natin oh, sakay na amigo, sakay na. Diyan na, nag-vlog ko. Pugsita tayong kadami. Uwihan ng mga... Shout out tayo kay Boss Boboy. Oh, so uwihan na yung mga ano, yung mga artista. Oo, kasi kaya na sa Manila. Kailangan ng driver yan, filtran ko pag Oo, sila eh. Filtran ko pa yan sila ng mga follower eh. Follower ko pa yan sa filtran ko pa ako eh. Kaya ngayon lang na ligaw ng Guwa. Partido.
ating amigo, naligaw rin dito. Dito siya nagbibiyahe. Hindi naligaw, followers. Followers. Bukis ito tayo.